Hello guys, it's me again, Glenn Aguila, and welcome back to my channel. Our aerial video for today is all about bridge over troubled water. Joke lang po. Ito po yung tinatawag nilang underbridge na nagdudugtong sa pagitan ng mainland part ng Bolinao at ng bayan ng Anda sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pong bayan ng Anda ay binansagan nilang Mother Island ng 100 Island sapagkat siya po ang pinakamalaki at pang-100 sa mga isla. Napakahirap po noong wala pa itong underbridge sapagkat kailangan pa po nating isakay ang ating mga sasakyan sa sinasabi nilang landing barge upang maitawid lamang mula sa isla ng Anda papunta sa mainland ng Bolinao. Mabuti na lamang at nagawa na po itong tulay na ito. At nang sa ngayon ay tuloy-tuloy na po ang mga bus na bumibiyahe galing ng Anda at pabalik ng Maynila. Ito pong nasabing underbridge ay proyekto na ginawa noong taong 1990 hanggang taong 1993 sa panahon ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. At ang nasabing proyekto ay ginawa ng foundation specialist sa pamumuno ng aking ama na naatasan upang maging project engineer ng nasabing tulay. Hello, Dad. Kayo po ang bida dito. Madadaanan niyo po ang nasabing tulay sa tuwing kayo ay pupunta sa bayan ng Anda. Ganon din kapag nais niyong pumunta upang mag-swimming sa maipagmamalaki naming Tundol, White Sand Beach na minsan binansagan po nilang Little Boracay of the North na sa ating bayan dahil sa malaputing buhangin sa mga baybayin nito. Well, mapapanood niyo po sa mga incoming video ko ang nabanggit ko na Tundol, White Sand Beach na baka sakali ay maibigan niyo pong pasyalan at mapagpakasyonan. At huwag na po nating patagalin pa. At huwag na po nating patagalin pa. Umpisahan na po natin ang simpleng aerial video ng underbridge right after this.
ang aerial video natin sa ngayon, i-click lamang po ninyo ang like sakali pong nagustuhan ninyo ang video na ito. Write your comment below and don't forget to share this video to everyone. At kung sakaling hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, i-subscribe mo na at huwag din pong kalimutang i-click ang notification bell upang ma-notified kayo sa mga susunod na video na i-upload ko. Regards po sa lahat. God bless at hanggang sa muli. Sabi ng iyong mami, see you guys on the next video. Bye-bye.